Radyo, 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 Katipunan, radyo, Katipunan, radyo, Katipunan, radyo, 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 Katipunan, radyo, Katipunan. The voice of the Eagle, kami di mapipigil sa pagbabalitang tumpak at tama. Buhay atin sa labas ng eskwela, ating ibibida lahat ng eskwela. Radyo, radyo, Katipunan, radyo, radyo, Katipunan, radyo, Katipunan, Katipunan. Kawal ni Ignacio, Katipunero, sugo, todo sa kayod, punong at tulong. Di Pagka Blue Eagle, galing giting at tigil. Ibinta ang mga salita, tulain ang indak, sumayaw sa himig, awitin ang diwa. Dati Akong Paraluman. Ang programa ukol sa mga ulat sa komunidad ng sining at kultura. Magtanong, magbungkahi, at makibahagi. Dito lamang sa Dati Akong Paraluman. Tuwing Lunes, alas 3 ng hapon. Dati Akong Paraluman. Sa Radyo Katipunan, 87.9 FM. Magandang hapon sa mga tagapakinig. Ito ang pilot episode ng Dati Akong Paraluman, isa sa mga pinabagong programa dito sa Radyo Katipunan. I think primarily we are on radio, no? That's why it's Radyo Katipunan. Pero if you have access to Facebook Live, please do, kasi may mga magiging discussion tayo dito na makakatulong ilang visual materials, no? Like I said, this is a pilot episode, pero napakagandang diskusyon ang hindi ko mapalampas, no? Hindi muna natin pag-uusapan yung tungkol sa programa. Meron tayong panauhin ngayon na magbabahagi ng isang venture nila, no? Kung napapadpad kayo sa bandang UP Village, yung buong stretch ng Maginhawa Street, lahat na makikita nyo dyan marahil ay kainan, kainan, no? Predominantly restaurants, no? Nung nabalitaan ko na may nagbukas na isang art gallery, no? Nakakasabik, no? I guess I had the same excitement pag may narinig ako may nagbukas na bagong milk tea store or samgyup store, no? Pero hindi nyo araw-araw maririnig na may nagbubukas na may nagtatatag ng isang art gallery. At ang panauhin natin ngayon ay si Mr. June Oreta, isa sa mga owners at nagpapatakbo ng art gallery na to. Good afternoon, June Oreta. Good afternoon, Jay. Good afternoon sa mga nakikinig. Okay. So, it's very exciting to come up with something like this in a community, no? Nagkakaroon ng access yung community sa art gallery na less intimidating than those situated in yung mga mas prime locations, no? So, could you tell us more about this? Paano nagsimula? Ano ba ang gustong marating ng, sabihin na natin pangalan, X Gallery, no? Nagsimula to
kwentuhang barkada lang. Kasi tuwing magkikita-kita kami magkakabarkada, well, lahat kami galing sa isang school, Philippine High School for the Arts. So, maano sa amin yung arts, sining, maano sa amin. Laging yun ang usapan, laging plano, pagbaba natin ng Maynila, itong gagawin natin. Tapos syempre ako, visual arts ako. Pangarap naman ng bawat visual artist, well, karamihan, kung hindi man lahat, na makapag-show sa isang gallery. So kaya doon, naisip natin, ang tagal na natin nandito sa Maynila. Ba't di tayo gumawa ng sarili nating gallery? So sinasabi niyo galing ka sa isang paaralan na dating back high school? Oh, high school, no? Magkakaklase. Okay. Well, yung isa, hindi naman talaga kaklase, pero from the same school, siguro 10 batches lower. Okay. Pero doon kasi magkahalos pag makiling ka, may instant bonding agad eh. So doon nagsimula ito. So iisa kayo ng adikain. Parang ito yung vision nyo na pagbaba ng bundok, sabi mo nga sa Philippine High School for the Arts, no, is to come up with a venue. Oo. Tsaka ano yun, parang may gawin ka naman. Kasi pinamulat din naman sa amin Philippine High School for the Arts nga eh. So, pinaaral kami ng taong bayan. Yun parang, ano mo yun? Oo, parang magbalik ka naman. Kung ano man ang natutunan mo in your own little way, i-share mo sa community. Para sa kapakanan po ng mga tagapakinig at sumusubaybay, sa ilang episodes mula ngayon, i-discuss namin yung institution na Philippine High School for the Arts, no? Kasi napakagandang oportunidad para sa mga gustong makapasok dito. At ito nga pong tinatampok namin ngayon ay mga alumni, no? ng paaralan na yun. But we have a separate episode for that. Ngayon, gusto naming itampok ay ang X-Gallery na itinatag nga na tatlong mag-aaral. Sige, could you elaborate more on this X-Gallery? Yung X-Gallery, hindi siya yung typical gallery na focus sa business or ang nandun yung mga malalaking artist, yung mga established artist. Yun nga nagiging impression ng mga tao, no, kapag meron tayong kasi maski kami gallery model, no? Very intimidating ang gallery. Maski ako pag pumapasok ako sa gallery, aabutan ka ng price list, parang wow, parang gano'n. So gano'n karamihan, may intimidate ka sa lugar. So gusto namin basagin 'yon. Gusto namin yung isang lugar na at is ka, tumitingin ka sa gawa, kahit hindi ka artist, ordinaryong tao ka. In that way, ano mo yun, parang normal lang sa'yo yung makakita ng ganung trabaho. Hindi talaga yung formal gallery. Kaya nga, perfect yung setup. Nasa loob siya ng isang restaurant. So habang kumakain, makakakita ka ng kakaibang trabaho. Hindi yung the usual commercial galleries. Anong makakaakit, no, sa mga nakikinig sa atin ngayon? Anong makakaakit para bisitahin nila itong lugar? What can they expect? Una-una, kasi kadalasan experience sa mga typical gallery, pupunta ka doon, pagdating mo doon, tapos na yung show, lalabas ka na, diba? Dito, pwede kayong magkwentuhan, pwede kayong magkape, mag-discuss tungkol sa work. Napapangitan ba kayo? Ano reaction yun or what? May iba pa kayong gagawin other than tumingin at umalis. So gusto namin yung relaxed na space. Gusto namin yung space na parang conducive para sa discussion about art or about anything na kasi kadalasan nandun naman kami na pwedeng makipag-usap. Ilang beses ko na rin nabisita ang lugar na to, no? Tapos gusto ko nga sana idagdag na ang ganda na minsan yung mga artists na gumawa ng trabaho, nandun sila para maka-interact natin. Itanong natin tungkol sa itong ginawa nila. Pero gallery per se, pero may iba ba kayong tinatampok dito? Puro ba tayo visual arts? Puro ba tayo? Sa ngayon, para lang to get things going, tinap muna namin yung mga kakilala naming artist na from Makiling muna initially kasi sila yung kakilala, sila yung madaling itap sa circle nyo. Within our circle. Pero bukas to sa ibang tao na gustong mag-exhibit. So, and how do they apply for this? Lang, punta lang kayo doon, submit kayo ng proposal. Siguro portfolio ng gawa nyo, titingnan namin. Tapos kami more of tinitingnan namin yung mga progressive na trabaho. Hindi yung typical na parang still life or yung may kakaiba o may kakaibang mensahe or mahalaga naman yun. Bagong medium. Lalo ngayon, mainit na usapin
isang nangyaring exhibit. No? Oo, di ba? Pero ang ganda naman ng isang gawa ay nasa mata talaga na tumitingin. So, Oo, tsaka ayun, ini-encourage namin yung critical thinking. Kasi minsan, bawa ako, may nakita akong gawa na, alam mong commercial lang, gusto lang bumenta. Wala namang masama doon. Pero hindi yun yung kinikater namin, di ba? Kasi may mga artist na gustong bumenta para magawin dekorasyon yung gawa nila sa condo or sa hotel or sa ano. Yun ang gusto nila. Wala masama doon. Pero kami, parang hindi yun yung kinikater namin. So, mas gusto namin, mensahe or self-expression, nakakaiba. Ano mo yun, yung pag-uusapan. So, madaling salita, ano rin ba? For sale din ang mga doon. For sale yung mga trabaho. Ilang milyon? Hindi yata. Sa tingin ko, given na kung nasaan kami located, doon pa lang yung mga big time artists hindi pupunta nun. Sino naman ang market ko dyan? Kung ang gawa ko 1,000,000 o 100,000, ba't ko naman ilalagay dyan? Well, ganun yung pwede maging reaction ng iba. Well, nagkikater kami dun sa mga young artists, simula, magandang trabaho. So, for sale siya, pero tingin ko yung mga presyo, hindi talaga yung hundreds of thousands na ano. So, para sa mga listeners, bisitahin ang location pala pare. Ang location sa 169 Maginhawa, Pigar x Pigar. Ayun yung restaurant. Meron kasi doon maraming walls, maraming space na dinecide namin, okay to kaysa nakatiwangwang lang. Gawin nating it's a gallery within yes, gallery within a restaurant. I believe it's a co-venture, no? Na parang kasi mahilig din naman sa arts yung ano eh. So, bisitahin po natin, no? X Gallery. It's a community-based na art gallery. Kasalukuyan pong may exhibits doon ngayon. Could we roll the photos? Kung ano, okay na. Nabanggit mo kanina na eventually you'd like to make this space as flexible as possible in terms of its use, no, sa community. Hindi lang usually pag sinabi niyong gallery, pader lang ang nagagamit, no, sinasabitan. Paano yung mismong espasyo? There was a very interesting point you were driving at kanina. Inisip namin, yun nga, dahil nandiyo na yung venue, open siya, pwedeng open mic, pwedeng magpalabas ng kahit ano, musikero, diba? Pwedeng magano doon. Or sa ngayon, may niluluto kami na play na doon namin ipapalabas. Parang sit-down dinner sa presyong ganito, habang kumakain ka, may pagkain ka na, meron pang palabas. So, ayun yung niluluto namin. So, hindi lang siya yung typical gallery na ano mo yun, very static. Titingnan mo lang, aalis ka na. Mas gusto namin yung alam mo yun, nagkakaroon ng pollination ng ideas, nag-interact yung yung audience dun sa trabaho, dun sa artist. Ayun sana yung gusto naming mangyari. Ayun yung in-encourage namin. Kaya nga, pag may mga bisita ron, pag alam namin parang interesado, kinakausap agad namin eh. Or kung hindi man sa kung hindi man sa arts, anything. Kasi din ako, ang background ko, retired advertising practitioner. Ginagawa ko lang, nagba-bike tour sa buong Pilipinas. Tapos yun, gumagawa ng mga upcycled na bisikleta, ginagawang furniture, ginagawang art. So, maraming interest. May mga biker friends na pupunta noon, nakikipagkwentuhan. Kung hindi man sa art, anything about, kasi bawat tao may kanya-kanyang kwento na interesting, na may matututunan din yung bawat isang tao kapag senior niya. So, kung hindi man sa art, so kasalukuyan, I understand we offer other programs, no? Kapag before store hours ng X Gallery, may music program doon. I was told, no? Merong yan. Siyempre, as a gallery, mahirap i-sustain yan, di ba? Lalo na kung hindi ka kilala. So, may mga programs kami, siyempre, para ma-sustain kami. At the same time, pwede mo ring maituro kung ano yung kaalaman mo. Education. Yes. So, may mga workshop kami pinaplano na drawing workshop, art workshop, pati music workshop. Sa ngayon, may music workshop doon. Nagtuturo ng saxophone, flute, or guitar. Ako yun. Siningit ko lang no? Sana mag-materialize tong line of education na
na nakikita natin, no? Oo, may makakain dito, oo, may mga artworks na nakasabit dito. Pero we really look forward as a community, no? Na may offer na activities such as that, no? Kasi highly accessible ang lugar, and at a very unexpected place, meron kayong maaaring pasukan para sa mga ganitong training, no? At I guarantee that the very people running this program are highly credible, no? They're educated since way back in high school. Naging kurso nila to sa kolehiyo, naging trabaho nila to, and they are the prime movers of this art of the art sector, no? So June, sino mga kasama mo dito? Yung isang kasama ko si Marlon, graphic designer. Okay. Ayun ang background niya. Kaya pala pinagmumulan ng no? So at the same time, may mga ibang business ventures din siya na shuttle service, pero ang focus yung community development, hindi yung para lang makapagbiyahe. Okay. Ano yun? Ano siya, nagma-masters ngayon ng community development sa UP. Si Nilo naman, Nilo Parilla, graphics din ng background, tsaka editor and special effects. Punta siya sa Singapore, nag-establish siya ng post house niya doon. Kaya ako naman natanong, no? Kasi hindi naman ordinary na gallery ang may isip na itayo, no? As a business venture. Kasi, pero sabi nyo nga, hindi naman business model ang no? It's more sustainability and really propagating the... Kasi sa totoo lang, yung gallery na yan, kung diyan kami aasa na ikabubuhay namin, ipapakain sa pamilya, wala, hindi kami mabubuhay diyan. So parang advokasya lang namin yan. Nabubuhay kami, yan, right now ako freelance, so gumagawa pa rin ako ng commercial, radio commercial, print ads. Yung isang kasama ko si Nilo, ang client niya Singapore, mga National Geographic, mga pinapalabas doon, sila nag-edit, sila gumagawa ng sabihin ko na, effects. babanggitin ko na nga para sa mga nanonood sa Facebook live streaming, no? Kung namumukhaan nyo siya, ako namumukhaan ko siya. May nilabasan siyang mga ilang commercial or pelikula, no? Harap ko nga sandali para konti-konti lang. Yan, no? He's a character actor, no? On some movies in the past, no? Hindi naman seryoso. May mga ibang pelikula na napakiusapan, ano ka naman? Sige, kasi gustong-gusto ko rin yun. But umarte, ano mo yun. Going back to the space of X Gallery, could we show some... sige. We're trying to launch some photos, no? Pero sige, may technical lang. So hindi mo pinursuang pagiging aktor? Pag lang? Hindi, pero nagagamit ko rin, saan? Pag may mga palabas sa opisina, nagpe-perform kami kung ano. Lagi kami nanalo, best costume per best performance. Yung mga ganun ba, hindi ko pinapalampas yun kasi one way of yan eh. Parang outlet ba, di ba? Pero sa mga lumabas, pina-prominent? Yung mga yung Crying Ladies, kay Sharon, driver ako doon. La Visa Loca, Barangay Tano, sa mga ibang commercial na. Kasi kaibigan ko din yung director. Tapos parang bagay si Jun dito Pero text na yun, visual tatawag. artist ka, no? Visual artist. Kasi ang training naman sa Makiling, parang universal man. Pag pinaarte ka, umarte ka. Pag pinakanta ka, kumanta ka. Pag gumawa ka ng stage, gagawa ka ng stage, props, everything. So yun, parang gusto na yung mangyari sa space namin sa X Gallery. Na multidiscipline, hindi lang gallery, painting. Ano mo yun? So ganito po yun, no? Kung naiintriga na kayo dun sa lugar na pinag-uusapan natin, it's a collaborative space, no? Maginhawa, I suppose everyone's familiar with the Maginhawa stretch, no? Sa may dinudugtong niyang UP Village at ang Sikatuna, no? We're more on the Sikatuna side, no ba? Sikatuna Village.
number 169 Maginhawa Street. Ang makikita nyo talagang signage doon ay ang Pigar X Pigar. Isa siyang restaurant, no, na papasukin nyo yun. Doon pa lang sa baba may makikita na kayong mga naka-exhibit na works, no? And then it will lead you to a second floor na mas marami pang makikita. That is the Main gallery yun. No? Yun ang pinaka-X gallery, no? So please drop by. Kagaya nga ng sinabi ni Jun, after tumingin ng mga trabaho, interaction is available with the artists. You made 9 there. And maybe propose some, kung kayo ay nasa larangan din na sining, no? Baka maaari kayong, eto na. Is this rolling, Sir Justin? Okay. Tingnan nyo po ang monitor ninyo, yung mga may access sa Facebook Live. Pasintabi na lang yung mga nasa radyo lang po, no? But we're showing some photos now of the space and what is currently there to for us to see, no, pag dumaan kayo. It gives the illusion na malaki-laking space siya, pero hindi naman malaki, hindi naman maliit, no? But pero sakto yung space conducive para sa interaction. Yes, for medyo intimate na kesa yung mga malalaking up close galleries and personal. Ikaw maganda eh. Parang sarap magkwentuhan. Tsaka yun, talagang as much as possible, ina-encourage namin yung magtanong, makipag-usap. Kahit wala kang alam, magtatanong ka lang. Sa mga mainstream gallery ba, hindi ganun ang atmosphere? I mean, I'm sure kung magtatanong ka, sasagutin ka rin ng mga nandun. Kaya lang, yung space mismo kasi, kaka-intimidate. Ako nga, artist na ako, na-intimidate pa ako minsan sa space. Tsaka parang, dahil sa lugar parang, dapat pagpasok mo, bihis ka, ayos. Alam mo yun? Yung mga ganun ba? Well, of course, yung mga artists, kumbawa, ako, wala akong pakialam dun. Pero dahil sa setup na ganun, nakaka-intimidate. Ayaw namin ng ganun. Mas gusto namin parang very welcome ka pumasok, magtanong. Alam mo yun? Kahit hindi ka bumili. Alam mo yun? Yung curious ka lang. Parang gano'n. Saka situated siya sa parang yun maganda nga eh. Residential area, malapit sa eskwelahan. So lahat ng klaseng tao, estudyante, matanda, tricycle driver. Pagmasdan po ng mabuti yung yung pinapakita naming mga photos, no? Yung dinedescribe namin isang yan, so consistent naman sa pinapakita namin. Tsaka yan, kami mismo na gano'n yan. Nag-build. Kami nagkarpintero niya. Tanga labor of love. Okay. Sige po. We can keep on rolling the photos, pero magpatugtog muna po tayo, no? Nasa buwan na po tayo ng Oktubre, and I would like to feature from the album. Alam niyo po, ito ang isa sa mga, kung hindi unang-unang classical treatment ng Jesuit music, no? Sometime in 2001, ako po at that time, I was doing freelance work already. The Jesuit Music Ministry director at that time was Father R.B. Hizon, and then he came up to me, sabi niya, mag-isip naman tayo ng bagong ma-offer sa audio, no? And coming from the classical discipline, no, yung isa sa mga naimongkahi ko ay gumamit tayo ng classical instruments sa mga awitin ng Jesuit Music Ministry. So that was around October, so it was only logical to come up in a short span of time with a Christmas album, no? So sabi ko, tara, gawa po tayo, Father, ng Christmas album, pero chamber music, no? So chamber music involves several musical instruments playing together, no? Not the usual just the keyboard or the guitar that the church music usually nadidinig natin, no? So this is a chamber orchestra. It's a small orchestra,
would like to feature the song Pamaskong Anyaya. Ito po ang unang track sa Matin's album, no? Gawa po ni Zandy Arboleda at ni Norman Agatep. I suppose the lyrics and the music, no? Pero since this is instrumental, gawa po nilang musika na pinaareglo po ng inyong lingkod sa isang batikang propesora sa University of the Philippines, si Professor Joy Marfil. Radyo Katipunan, 87.9 FM. Voice of the Blue Eagle, Radyo Katipunan, 87.9.
87.9 FM. Ignite your soul and set the world on fire. Be inspired by the stories of faith. This is Ignited to Inspire. Brought to you by the Ateneo Junior and Senior High School Campus Ministry every Thursdays from 1 to 2 p.m. here on Radyo Katipunan 87.9 FM. Be ignited. Be inspired. All for you, Jesus, my Lord. Cut! Good take! Want to hear our take on all your favorite filmy things? Tune in to Clapback, the radio show for film critics, production news, pop culture, and social commentary. Serving as a place for our voice in our cinematic universe. Hosted by the Loyola Film Circle, Wednesdays at 5 p.m. Only here on Radyo Katipunan 87.9 FM. Action! This is your stop for all things pop. Catch our all-around pop culture geek, Cholo Sediaren, as he throws in some dose of what's poppin' and what's hot in the pop culture scene here on Popcorn. Munchin' with us every Thursdays from 4 to 6, only here on Radyo Katipunan 87.9 FM. Radyo, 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 Katipunan. Radyo, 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 Katipunan. Radyo, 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 Katipunan. Radyo, radyo, Katipunan. Radyo, Katipunan. Nagbabalik po tayo sa programang Dati Akong Paraluman. Ito po si Jay Gomez. Kasama ang panauhin natin si Mr. June Oreta ng X Gallery. Number 169 Maginhawa Street, no? Ito po ang pinakabagong establishment sa stretch ng Maginhawa na karamihan makikita natin puro kainan na wala masama doon, no? Napakasarap kumain. Pero hindi araw-araw na meron tayong accessible na ganitong lugar. The X Gallery is an art gallery with exhibits currently going on. Pero matanong ko lang, no? Hindi ito original idea. Ibig sabihin, nakakita na ako ng mga ganito dati. Isa sa mga prominent na alala ko a few years back was Green Papaya, no? Nag-hold sila ng maraming events doon, exhibits, concerts, poetry reading, and they offer food as well, food and drinks. How do you find this sustainable? Paano natin po-position na para magtuloy-tuloy ang purpose natin in coming up with this kind of space, no? Yun ang isang parang continuous learning yan. Kasi aside from yung Green Papaya, meron din akong kaibigan sa May Roses, meron din doon parang gallery na nag-ano din art workshop, writers workshop, na maganda sana yung simula. Kaya lang, since artists run space, alam mo na mga artists, hindi naman maano sa business, ay yung problema yung sustainability. Dapat siguro nagko-consulta rin ng artista sa So yun, siguro one way nga na para masustain to, gumawa kayo ng mga art workshops or mga palabas. Like yung ngayon, yung iniluluto namin na play na parang food stub, di ba? Hindi lang basta ticket na anong bibilin mo, pero sa pagkain na yun, meron ka mapapanood. So para ka lang nanood ng sine, may kasama ng popcorn at inumin. Kasi pero as much ito, as play, di ba? Art, hindi lang. As much as we want to see more restaurants with their own specializations na pagkain, no?
syempre welcome sa atin yan. Napaka sarap sa tenga pag nababalitaan natin, uy, bagong bukas na kainan dito. Pero pag narinig natin na may ganitong bukas na art space, it's a very welcome development, no? Pero hindi yan ang tutok ng ng mga paupahan, yung mga may-ari ng... Siyempre, sila naman, pera, kumita, di ba? Ayun naman ang objective nila. In coming up with the concept, you had long-term plans. This is an initiative, of course, no? Pero... Noong una nga may plano namin kumuha ng parang gallery lang talaga siya. Kaya lang naisip namin, yun nga, paano mo sustain kung gallery lang? Diba? Paano ka kukuha ng rental? Kaya naisip namin, what if kung ilagay natin within the restaurant para at least pwedeng makover nung resto kung kunyari wala kayong sales itong month na to, pero kayang i-cover ng resto yung ano mo yun? So ibig sabihin ba yung mga mainstream na gallery, they really are able to sustain from the sales siguro of the works. May ibang galleries sa lalaki rin. Ang tagal na nila dun. Andun pa sila. Sa laki din ng presyohan, no? Yung mga established artists, million, 100,000. Like ngayon, porsyento pag-uusapan. 60-40 ang iba 50-50. Doon pa lang covered na yung renta siguro nila. Or baka sila may-ari nung space. Hindi natin alam. Kami nga pala, makatarungan yung sa namin, 70-30. So, 70% sa artist na pupunta, 30% sa gallery, which is sa tingin ko fair kasi kailangan nating i-sustain yung lugar para tumagal. So, that's, I would say, an initiative, no, sa parte nyo para sumuporta sa mga hindi natin tatawaging maliliit na artista pero yung mga wala sa mainstream, no? Pero nakikita namin yung potensyal. Sayang kasi doon nagsimula yun. Ang dami kong mga kaibigan, dire-diretso yung pagpipinta, ang ganda ng trabaho, pero nandun lang sa bodega nila o sa kwarto nila o sa garahe nila yung mga trabaho na gusto ko dapat nakikita to ng mga tao dahil ito talaga yung art. Alam mo yun, hindi lang decorative. Hindi ko sinasabing masama yun. Pero sana may iba pang flavor. Alam mo yun, kumbaga ba sa TV, hindi mo pwedeng araw-araw Eat Bulaga lang pinapanood mo or Eat Showtime ang pinapanood mo. Dapat bigyan mo rin sila ng iba na may sustansya sa utak. Ano mo yun? May iba naman. Kailangan maganda yung variety, diversity. Okay yan, dapat ganun. So, inaanyayahan po namin, no, na bisitahin nyo ang X-Gallery 169 Maginhawa Street. Mahirap sigurong ilagay sa mga salita, no, sa likod ng mga salita ang makikita nyo rin dahil it's a visual form, no? Kung nasa radyo tayo, napakahirap bigyan ng description, no? Pero kaya nga inuulit namin, it's a very accessible place, no? Papunta kayo kung saan dito sa Quezon City, lagi nyo siyang madadaanan. Number 169 Maginhawa Street, X-Gallery. Kasalukuyan po ang mga exhibits doon ay gawa ng mga mag-aaral ng Philippine High School for the Arts na yung paaralan po na yan nakaabang na bilang topic sa future episodes natin, no? Kasi medyo malawak din pong usapin yan dahil gusto naming mabuksan ang mga tagapakinig dun sa opportunity na kung meron kayong anak na 14 years old below na papasok ng secondary education, no, or high school, at meron po silang leaning sa arts, baka po ito ay isang maging avenue para makapag training pa sila to advance their training and their knowledge, eventually pursuing art courses in college, and eventually becoming their trabaho nila, di ba? No, so hiwalay na episode po, Philippine High School for the Arts, within the next few weeks. Ang pinakabagong director po ng paaralang ito ay isang dating mag-aaral din from batch, I believe 1983, 83 yata, si Professor Greg Zuniga, who will join us here, no?
So, bumalik tayo sa space kasi yun ang pinaka sa tingin kong pwede nating ma-offer sa community. Of course, gaya ng inulit ko, ang mga naka-exhibit dun ngayon ay nakadikit sa pader. Pero yung space na maaari din bang gamitin ng community eto na hindi lang kayo ang nagmamount ng show or Oo, yun nga yung ini-encourage namin. Na kung may naiisip sila, nakakaibang ideya na pwede nilang magamit yung lugar, kausapin lang, makipag-collaborate sa amin kung ano man yung pinaplano nila. Tapos kung swak doon sa gusto naming mangyari sa X-Gallery, pwede, sige, gawin natin. Kung ano yan. Susuportahan namin yan. Well, we have the space. at saka maski paano nagfa-funnel doon ng mga artists, no. Nagkakaroon na siya ng pangalan, pinupuntahan siya, hindi lang maski nga para kumain lang, pero lagi may nagkakaroon ng palitan ng mga ideya, no. And X-Gallery has been around for how long? Siguro ano pa lang siya 4 months, 4 going 5. Yung restaurant, siguro mga 1 taon na. So, relatively new. Kaya, ayun. Buti nga ni Jay dito para at least kumalat kahit. Puntahan nyo. Siguro, hindi sufficient tong ganitong pag-describe namin, no? You really have to see the place, you really have to see and get the feel of the space, no? Kasi pero yung ino-offer nito, bakit ba halimbawa lang, no? Ba't ba siya hindi pwede rin naman siya magawa sa ibang lugar, di ba? Pwede naman. Pero well, as I've said, bawat gallery may kanya-kanya silang brand, kumbaga. Like, is it a fun gallery? Ang in-exhibit lang namin yung mga works na fun. O ito ba yung gallery na yung mga established artists lang ang in-exhibit? So, ang X-Gallery, progressive? Kami, yun. Gusto namin mga progressive art na may bagong discovery, may bago kang makikita, or may kakaibang mensahe, or may kakaibang mastery ng technique sa, kung hindi lang sa pagpipinta, sa sculpture, or whatever. Basta yung, alam mo yun, iba to alam mo yun, parang mabubuksan yung isip mo. Hindi yung the usual lang na nakikita natin sa mga typical galleries. Gusto namin kakaiba. Kasi kung ano man, meron na yun doon nila i-exhibit. Kasi existing na yun So gusto namin iba naman. And sadly, no, this galleries exist, no, na siguro for the business side, talagang they cater, no, to hindi mo rin naman. Opinion ko to sa mga substandard, no. Kami naman hindi naman namin parang minamata or what or sinasabing mali yun. Basta ang mahalaga, mag-offer ka ng bago kung sa nakikita mong dapat meron pang iba, di ba? Tingin ko walang mali doon kung gusto nilang kumita, lahat naman gustong kumita. Pero kung puro ganun na lang, di ba? Paano naman yung iba na walang chance na makapag-exhibit? I believe kasali ka dun sa unang batch ng nag-exhibit, no? Kasi sinimulan namin to para yung mga artists, mawa kami, puro mga graduates, ang pinurso namin, iba-ibang linya, like karamihan sa visual artist na sa advertising. At advertising, marami yan. Pwede kang mag-production side, editor, visual effects. Pwede kang maging director ng commercial. Pwede kang production designer. So kami, lalo na yung ngayon, yung ongoing, karamihan doon galing advertising, mga director sa commercial, mga editor sa visual effects. Tapos nung in-approach namin sila, gawa tayo, mag-show ka, mag-exhibit ka. Parang hesitant ba? Ay, tagal ko nang di gumagawa. Hindi, nasa iyo yan. Hindi mawawala yan. So yun, parang may spark ba? Tapos nakakatuwa, nung sinimulan lang, kasi parang ni-require namin parang kung ginising ba namin, sinyak namin. Hindi, nandyan yan. Gawin nyo, magpinta ka, gawin mo. Lalabas yan. Parang natulog lang yan. Parang gano'n. Parang catalyst ba? Pero kung galing silang advertising, it's wala bang hindi ba embedded ng visual arts doon? Sabihin, anong kinatakot nila para hindi, kunyari, hindi ka na nagdo-drawing kasi puro computer. Puro digital. Like ako, bossing na ako. May tao akong gagawa nun. Puro concept. Pero of course, creativity, laging nandyan sa advertising yan. Tapos may motive, parang may theme kayo Sorry para sa second batch ng yung first show yung ako ito ngayon parang kung ano yung state mo ngayon
yun yung i-express mo sa art So, mo. yun ang Parang ganon. self-expression. Yung pangalawa naman, yun din naman ang theme, pero ang ano nito, diptych. Meaning, dalawang gawa na related sila sa isa't isa. Kasi yung naunang show, hindi Pakiulit yung term? diptych. Okay. Parang dual, dalawa. Oo. Kasi may triptych, tatlo. Oo. Pag ganun kasi, kunyari, sinabi mo diptych, yung isang gawa mo, related yan doon sa isa pang gawa. Parang in tandem. Pag pinakita mo sila, in tandem. Ganun, ibig sabihin, one could not stand without the other? Pwede lang naman, pero kadalasan yung message ng trabaho mo kapag diptych, mas strong. Okay, Kasi dinesign mo siya as diptych. Pero stand-alone din yun. Kung mag-isa man siya, Interactive. pwede rin Isa't naman. isa. Pero yun nga, ito, diptych. Pero ganun pa rin naman yung tema na kung ano yung state nila. Bawa, parang nagdidirect akong commercial, hindi na ako nagpipinta, hindi na ako nagdo-drawing. Hindi nga, babalik nga ako sa pagpipinta. Ano bang ginagawa ko ngayon? So, if you notice, like yung mga commercial director, makikita mo na related sa trabaho nila yung ginawa nila, na parang may commercial model, na may ano ng cellphone, na ano mo yun, parang ito ako ngayon, hindi ito ako nakababad eh. So, parang ayun yung dinidepict nila sa painting nila. Kung gano'n, paliwanag mo yung gawa mo. Naalala ko, describe ko para sa kapakanan ng mga nakikinig. Nandun ka sa first batch at ang theme nyo at the time was, eto ako ngayon. No? Ang alam kong background mo, maaga kang nagretiro sa larangan ng advertising. No? Hindi ko alam kung bakit ka maaga nagretiro, mukhang malakas ka pa naman. Pero yung lakas na yun, nakikita ko sa mga posts mo, ginagamit mo yun. Si John Oreta po ay nagbibisikleta mula Maynila hanggang Mountain Province. Maniwala kayo sa hindi, no? At ginagawa niya to ng paulit-ulit. Hindi ito yung mga paisa-isang attempt lang o ano. Pero kung yan ang pinagkakabalahan mo ngayon, ano yung naging exhibit mo? If I may... Yung exhibit ko, ano yan eh, ang tawag yan, upcycling, di ba? When I'm not cycling, I'm upcycling. Upcycling, isang term yan na i-repurpose mo yung mga bagay na kunyari discarded na, wala, itatapon na lang, i-repurpose mo kaysa itambak, ano yun, mapunta lang sa landfill, maging land pollution. Parang ano ba yan? Parang found objects. Found Parang objects na gagawin mong may saysay, gagawin mong may silbi. So yun, kung makikita mo yung sa gawa ko doon, yung mga pyesa na pinaglumaan, ginawa ko siyang art. So parang yun, eventually gusto kong mag-show na upcycling. Marami na rin gumagawa ng mga upcycle. Pero kasi yun ang nakaka-apekto sa akin ngayon. Mahilig ako magbuo ng bisikleta. Ako nag-assemble ng sarili kong bisikleta. Ang dami kong mga sobrang piyesa na ginagawa kong furniture, ginagawa kong lamp, ginagawa kong clock. Sculpture, furniture, halo-halo, assemblage. Like yung in-exhibit ko na nakaraan, assemblage yun. Meaning, pinut together mo yung mga iba't ibang bike parts to come up with an art form. Ina-assemble, kaya assemblage. So yun, ayun ang... Kasi gano'n naman, di ba? Yung art expression. So, kung ano yung pinagkakaabalahan mo ngayon, yun ang madedepict sa trabaho mo. Kasi pwede naman ako mag-drawing na lang na... Kasi dati, tindi ko sa drawing eh. Kaya technique, no? Technique, mga ano. Kaya lang, conceptual yung ginagawa ko na... mo ngayon. Para bang nabibitin ako, parang hindi ako masaya. Mas masaya ako na ina-assemble ko yung mga bike parts, binibigyan ko na ibang meaning, magawa ko ng ibang art form. Parang doon ako mas nasusolve. Ganoon naman yung artist, may face naman sa inyo. Iba, gusto lang nilang mag-drawing. Wala masama ron. So yung maraming taon mo sa advertising na parang na-suppress ba yan? Hindi naman. Kasi nailalabas ko yan. Kunyari, Christmas presentation or Halloween presentation. Gumagawa ko ng mga costume out of, out of kung ano man trash or kung ano mang bote ng kung ano yun, doon na lagi nga ako nananalo kasi creative eh. Yung iba na nagre-rent sila sa mga costume dyan. Ako, gumagawa ko ng sarili ko. So, doon ko na ilalabas yung creativity ko. Plus, performance. Laging laging may concept yung mga performance na ginagawa ko. So, hindi outlet yun eh. So, hindi naman nasusuppress. Pero, syempre, ganyang retire na ako, I have the time.
pwede kong gawin. But you dealt more with digital, no? Nung nandun ka sa... Oo, more of digital. Kaya lang, iba pa rin pag kamay mo yung, ano mo yun, yung nilagari mo, pinukpok mo. Hindi ako nasusolve sa digital painting, tinry ko. Sabi ko, okay din parang brush din hindi ka na maghuhugas ng brush. Walang amoy ng oil paint. Hindi na dudumihan yung kamay mo. Parang ganyan. Okay din. Pero, well, sa akin, yung satisfaction, bitin. Mas gusto ko yung actual mong ginagawa. Pinapawisan ka, wala ka sa aircon. So, mas nasusolve ako. Well, ako yun. Siyempre, yung mga kabataan ngayon, mga digital native yung mga yan Lumaki silang yun na yung hawak. Siguro, mas solve sila yun. Sabi nga, ba't ako maghihirap Ito na nga. Ito na yung mga Wacom pen ko nung gagawin. So, parang ganun. So balikan po natin. Number 169 Maginhawa Street. We're not here to promote any commercial establishment. No? We're here to promote a cause, which is a space that caters to community. X Gallery, number 169 Maginhawa Street. Daanan nyo po siya. Ang store hours nito ay yung resto 12 to 10 p.m. 12 noon to 10 p.m. Tapos yung gallery gano'n na lang 12 to 9 p.m. Hindi nyo po kailangan hindi nyo kailangan mag-dine to check out the pasok exhibit, lang kayo doon. Pumasok kayo, hindi kayo husgahan doon, mas hindi kayo mag-order, Tingnan nyo yung mga exhibit. And hopefully, baka paglabas nyo, may bit-bit na rin kayong exhibit. Kahit di kayo kumain, pag nakita namin tumitingin kayo ng gawa, i-approach namin kayo, saan kayo? Kahit di kayo kumain, basta nakita namin tinitingnan nyo yung exhibit, matutuwa kami ron. Tapos, kung gusto nyo makipag-usap, okay. Kung ayaw naman, gusto nyo lang tumingin, okay lang din. Tingnan nyo po ang I attest to the quality of the works being exhibited right now, and of course nasa mata yan ang tumitingin, pero baka lang magbukas ng ibang mabuksan lang mata natin sa ibang mensahe, sa ibang gustong sabihin ng mga visual works na to, ano bang nakikita pa natin? Sabi mo 4 months, 4 months yung buong gallery, and of course we can only hope it sustains itself, Sana. How about sculptures? Ano rin naman, Pwede rin. Basta pag-usapan natin paano i-mount. Siyempre may limitation din. Kung mga malalaking ibitahin natin, kung sabi nyo, you cater to visual artists na in their own right, na gustong magkaroon opportunity, So could we tell our listeners ano ba yung specific na kailangan nilang gawin, should they have a portfolio of works? Mas malaking tulong para makita na kung anong direction ng body of work, tapos kung anong gusto mong i-exhibit sa pag-uusapan. Tapos sasabihin namin kung pasok yan, okay yan sa pananaw namin ko. Kung hindi man, pwede mag-suggest kami na sana ganito mo para kung open kayo sa ganun. Kasi syempre bawat gallery naman may mga... Were you ever an educator? Nagturo ka? Dati, nagko-conduct ng mga art workshops. Pero, that qualifies. Not really naman nagturo. Advertising days naman, nag-conduct din ng mga creative workshops doon sa mga... So, yun pero walang formal. Yun, ang balita ko, isa kang consultant ng visual arts program sa... pero for the arts. Ako naman open kung walang formal na title, pero pag may magtanong, kung ano man. So, unang-una siguro bibisita sa X Gallery kami ni Justin. Justin? Kakain kami ron. Tapos sisilip na lang kami sa... bisita tayo ron kasi kumbaga sana nakatulong ang programang to para alam mo, kilala naman na siya ang dami na pumupunta doon ang dami ko na nakitang pumupunta doon ng mga from the academy circle. Maraming pumunta, lalo na yung mga artist, visual artist or kahit ano lang to check out the place. Ikaw ba, yung mga kasama mo na exhibit doon, bibili mo yung gawa nila?
Oo, kung may pera ako at may space sa bahay. Kasi ano naman yan eh. Binabagayan din naman yung mga tipo ng trabahong bibilin mo. Kung sa pwedeng, yung iba kinokolekt lang. Yung iba gusto nilang ilagay dahil it reminded them of something. May kanya-kanya naman tayong rason kung bakit bibilin mo yung isang bagay. Not necessarily i-display, diba? Pero minsan gusto mo lang, nasa akin to. Sige po, Jun, sa huling pagkakataon, dito sa programang to, pakiimbita ang mga tagapakinig natin sa X Gallery. Inanyayahan ko po kayo na bumisita sa X Gallery sa X Pigar 169 Maginhawa Street, Sikatuno Village. Pumunta po kayo doon para tingnan yung mga naka-exhibit at yung mga pinaplano namin na palabas, play, performance, or whatever. Tapos in-encourage namin yung critical discussion or kahit na plain chikahan about anything. Very warm po yung mga nandun. Kung nandun kami kadalasan nandun kami hapon hanggang gabi at tanghali kasi may iba-iba din po kaming racket. Mga freelance artist po kami. So, may mga meetings or may mga tinatrabaho din kami. So, talagang naglalagay kami ng time sa gabi para bumisita doon, makipag-usap or humarap kung sino man bisita namin doon. Salamat Jun, Mr. Jun Oreta ng X Gallery. Let me leave you with another track from the album Matins. No? This was way back in 2001. Trivia lang, naalala ko yung unang-unang track na nirecord namin dito was the same day na under attack ang World Trade Center. So nahinto yung recording session namin, and we all went straight to the television. No? So naalala ko lang, it was in 2001, September 11. We'd like to play another track from the album. Yes, this is a Christmas album, and etong isang track na to, ang pinamangatang Inay ni Father Arnel Aquino, maririnig nyo to sa maski sa ang album, no? Hindi naman necessarily Christmas ang message niya, but I wanted to put the Mother Mary angle dito sa Pasko that we that this season for this season, no? So Inay, isinulat, words and music by Father Arnel Aquino, na inareglo ng professor ko nung high school na si Jomar Ferreria.
Katipunan 87.9 FM. Ipinta ang mga salita, tulain ang indak, sumayaw sa himig, awitin ang diwa. Dati Akong Paraluman. Ang programa ukol sa mga ulat sa komunidad ng sining at kultura. Magtanong, magbungkahi, at makibahagi. Dito lamang sa Dati Akong Paraluman. Tuwing Lunes, alas 3 ng hapon. Dati Akong Paraluman. Sa Radyo Katipunan, 87.9 FM.